Hello mga subscribers, lighters, subscribers ko dyan at mga mag-campaignans at mga nanonood at sumusuporta po sa aking journey ng modernong mag-camping 2 sa pagpapagaling at pagpapalakad ng mga stroke patients natin na meron tayong kakibat na siyempre yung ating panalangin sa ating Diyos na may gawa ng langit at lupa. So bukod sa ating pinag-aralan, sa ating mga technique, sa ating mga ginagawa to make them na speedy recovery. Itong muli si Modernong Mag-Camping. Samahan niyo ako sa aking journey sa aking mga stroke patients na aking tinetherapy. Ito po ang tinatawag na TST o Tribal Stroke Therapy. Ayan. So muli, I have my verse also. Yung verse ko na aking laging kakibat sa aking panggagamot ang pagtetherapy ay Exodus 15:26. The Lord is my healer. At ang Mark 11:22, have faith in God. Mark 11:24, whatever you ask in prayer, believe that you have received. At ang Proverbs 3:5 and 6, trust in the Lord with all your heart, and do not lean on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He shall direct your path. John 14:6, Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Siyempre, yung pagtatravel natin ng Psalm 27, always, the Lord is my light and my salvation. Shall I fear? The Lord is the stronghold of my life. Shall I be afraid? So God bless po. Samahan niyo pong muli si Modernong Mag-Camping 2 sa aking TST Travel Stroke Therapy. God bless po to all of you. Oh, yan yan. Ayan guys, nasa labas kami ni Apong Saling. Ayan, nakikita niyo naman siya. Tatanggalin ko yung hawak. Kaya nakita niyo, wala pang hawak oh. Nakita niyo naman guys oh. So sa lahat po ng mga nanonood sa amin ng journey namin, especially po yung kanyang mga pamilya, asawa, mga anak, mga kapatid, mga kapag-anak niya, lahat-lahat po nanonood sa amin. Ito na po yung improvement na nakikita natin ngayon. Napalayo na kami yan. Lumalabas na po kami. Ayan. So lalakad po kami ngayon. Ay, hawakan mo karay. Hindi niya nakawak. Hindi na nakawak. Yan, sige na. Nandana. Kalakalalim. Yan. Yan. Guys. Ang kapalaki na rin daming kiray. Wow. Siya radyo eh, no? Nandana lang ha. Huwag madali. Ay, nayakan yan. Ano masasabi mo? Asa labas ka na? Plesterol. Ako na ayagkas. Ay, makasalamin niya pa. So, yan. So, kasi muli po, yung mga stock prices natin dyan, kailangan din lumabas kayo. Diba? Oh. Kasi po... Kaya lang, kaya ako nakasalamin ako, pero ako baka mapring ako. Oo, yan. Nakapirante kasi si ano masabi mo sa anak mo? Sa mga anak mo? Uy, mga anak ko, shoutout. Malapit ang katapusan. Tapos na. Ayan, nasa labas ko. Makikita nyo yung hawak sa kanya. Oh. Ang hawak ko sa kanya, magaang na lang yung hawak ko kay Apo Saling. At may mga video rin kami na lumalakad siya. Pero na totally pa siya talagang magaling at kailangan pa rin ng supervision at alalay. Ayan. So, pauwi namin ito actually. Yung aming videower busy. Busy. Hindi namin pwedeng istorbohin. Nako, magagalit sa atin yun. Ano? So, shoutout nga pala sa pamilya ni Ate Mehmet at Edgar Cui. Diyan. Sila ay magsiswimming dyan sa may bandang arena sa inyo. Enjoy! Enjoy your swimming there, okay? God bless. At sa aking mga anak, siyempre, shoutout. Mga kapatid ko lahat, shoutout. At sa lahat po ng mga nanonood sa amin, subscriber, likers, at kapenyans, at patuloy sumusuporta po. Mabuhay po kayo and God bless. Ayan. At sa pamilya ng Pangat and Miguel, shoutout! Shoutout. Sige. Wala ka tayo nandala. Nangawit na ako. Kita mo, awit ka na. Nangawit na ako, nagtayo tayo kasi matagal. Siyempre, kailangan training yun. Ayan. So, cut ko muna to, palalakarin ko muna. So, ito po yung aming latest video ngayon. Ngayon pong January 18. Ayan. At saka meron po siyang short video, panoorin yung ginagawa niya. So, yun po. Dali lang, bitawan kita. Relax ka lang. Ayan. Kita nyo, binitawan ko siya. Ayan. Wala po akong hawak. Ayan po siya, Apo Saling. Ayan. So, this is the great improvement of Apo Saling. Ito po sa Sapang, Bayabas, Mamalacat, Pampanga. God bless you guys. Abangan nyo yung kanyang talagang paglakad totally. God bless po. Oh, what? Go. Okay na? Ano lang ha? 50 seconds lang? 15. Oo, 50 seconds lang. Kaya na yung stop manggap. Stop mo na.